Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Umaga pa lang dito sa amin, 7:45. Ngayon guys, ang kakainin ko lang, ang breakfast natin ngayon is ito lang. Yung ginawa ko kahapon, yung namura at saka yung biscuits na oats siya. Kasi nag-regime, ano tayo ngayon ng konti, di ba? Nag-diet. Ngayon guys, ito, gusto ko dito kasi nakikirinig nyo ba yung ayan, yung ibon. 'Di ba kahit nag-iisa ka lang, nag-aalmusal ka mag-isa palagi. Yung kasama mo na lang yung mga ibon at saka yung mga nakapaikot sa iyo na mga puno, 'di ba? Ayun guys, ito ginawa ko na siya kahapon o kanina. Kaya lang naglubat yung aking battery kaya ito yung kinakain ko. Sarap guys. Ito yung katawagin nila dito na mura. Kasi alam mo guys, mahilig talaga sila sa sweets. Mahilig nila sa sweets. Harap. Alam mo guys dito, wala kang worried. Kahit iwanan mo yung bahay mo mag-isa, walang mga magnanakaw, walang akyat bahay gang dito. Safe na safe ang buhay dito. Safe ang buhay, tapos yung mga neighbor walang pakialaman. At tulad yan, neighbor namin dyan. Pag tinawag ko lang, kumusta, ganyan, ganyan lang. Walang pakialaman dito. At saka safe. Safe yung mga bata kahit saan tumakbo. Walang kidnapper, walang hold-upper, walang snatcher, walang... Kahit nakapulupot pa yung mga gold mo sa katawan mo. Walang gagalaw sa'yo dito. Kung yung shop ko doon sa... Kung alam mo, yung shop ko, kung doon yan sa Pilipinas, dapat dalawa yung security mo. Kahit mga bangko dito guys, walang mga security. Walang secure. Yan sa Pilipinas, may security na 4, 5, 6, 10. Yan sa Pilipinas, kahit may security na dyan, nahuhold up pa rin yung mga bangko na may mga magnanakaw pa rin. Dito wala. Ang sarap ng buhay yung nag-iisa ka, nagbe-breakfast ka. Kaya gusto ko, pag nagbe-breakfast ako, gusto ko kasama ko kayo. Yan guys. Yung sa likod ko, orange yan. Yung quality niyan, kasi dito guys, di ba sa atin sa Pilipinas, pag sinabi nating orange, isang ano lang. Dito may shamuti. Yan dito kasi iba-iba yung quality. Merong sila sinasabi na iba-ibang variety ba, yung iba-ibang klase yung... Dito kasi guys, iba-iba klase yung orange. May mga kanya-kanya silang pangalan. Katulad nito, meron dito shamuti. Tapos meron kami ditong balanse, paransawi. Marami silang pangalan. Yan, marami yan guys, maraming bunga. Saka masarap kasi yung mayroon kang mga puno na tanim. Yung gusto mong kumain, kailan mo gustong kumain, magpitas ka lang, nandyan na, di ba? Sana guys, buhay pa yung nanay at saka tatay ko. Sana naipasyal ko man lang siya dito. Kung saan mayroon na akong, kung saan kaya ko na bumili ng plane ticket para sa kanila. Doon pa naman sila nawala. Diba nakakalungkot? Yung lahat ng pinaghirap, lahat ng hirap nila, hindi man lang natin nasuklian ng kaginhawaan ba? Alam mo dati, napanaginipan ko yung nanay ko na pumunta dito. Tapos guys, ang ganda-ganda niya. Yung haba-haba ng buhok niya. Tapos talaga para siyang dalaga. Ang sexy-sexy niya. Sabi kong ganun sa kanya, Mama, anong ginagawa mo dito? Sabi ko, dito ka na lang muna mag-stay. Sabi ko sa kanya.
Sabi niya, hindi. Sabi niya kasi, hinihintay ako ng mga kasamahan ko doon. Sabi ko, saan ka ba ngayon? Sabi niya. Sabi niya, alam mo, sabi niya, Edisa, sabi niya, ang ganda-ganda ng bahay ko doon. Sabi niya ganon. Sabi niya, ganda-ganda ng bahay ko doon. Sabi niya, maraming bulaklak. Sabi niya. Tapos sabi niya, ang bango-bango. Sabi niya, ganon, ang bango-bango talaga doon sa nilipatan kong bahay. Sabi niya. Tapos nagtaka ako. Sabi ko, bakit? Tinanong ko naman siya. Sa panaginip yan, guys, ha? Tinanong ko naman siya. Sabi ko, bakit pumunta ka dito? Sabi ko, isang araw ka lang. Sabi ko, dito ka na sa akin mag-stay. Sabi ko sa kanya. Alam mo kung anong sabi niya? Sabi niya sa akin. Edisa, sabi niya ganon. Sabi niya, Edisa, sabi niya, bahala ka na sa kapatid mo, ha? Kay Maricho. Nagulat ako, sabi kong gano'n. Samantalang mayroon pa kami mga maliliit na kapatid, yung bunso namin si Christine. Bakit yung sinabi niya sa akin doon sa panaginip na ako na lang daw, ako na ang bahala daw kay doon nga sa kapatid ko. Hindi ko alam kung bakit yan ang panaginip. Kaya ngayon yung kapatid ko, kasi nga yun ang bilin sa akin ng nanay ko sa panaginip. Kaya yun, palagi ko talaga siyang tinatawagan, palagi kong gusto ko siyang makausap, para bang ganyan. Kasi nga dito yung kasabihan sa Muslim na pag inano ka sa panaginip ng isang patay, dapat sundin mo. Ganun. Kaya dati nung sabi kong ganun sa sarili ko, bakit kaya si Manay Maritso pa, samantala may mga kapatid akong mas mga maliliit pa doon. Kasi yung kapatid ko, mas matanda sa akin ng 2 years yun. Hindi ko lang alam. Bakit? Alam mo guys, nagmana ako doon sa nanay ko at saka sa auntie ko kay Mama Ed. Kasi palaging umaano yung ilong nila. Palagi bang kumakate. Tsaka madali silang magkaroon ng tawag doon. Madaling, kung makakaano lang sila ng buha, ng alikabok, makakasanghap lang sila ng alikabok, tapos yung tela, di ba, pag nananahi. Tapos yung, ako kasi ganyan eh, magmana ako sa kanilang dalawa. Ang sarap guys. At saka masarap yung alamond. Yung talagang ayun, tignan mo ah. Parang maano mo ba, mapifeel mo talaga yung lasa ng alamond. Itong alamond, mga kababayan, tanim namin yan. May tanim kasi kami, may farm kasi kami doon sa, malayo siya ng konti. At saka ito, meron ako ditong alamond oh. Meron akong alamond dyan sa likod. Mag-ano yan, by January, mamumulaklak. Ang ganda ng bulaklak niyan. Kasi winter lang siya namumulaklak. January tapos March niya, bubunga na siya. Ganda ng bulaklak. May kasama ako 2 pusa. Hey! Pusa. Alam mo kasi ito guys, pinagawa ko to sa mga anak ko kasi meron akong grapes dito, yung black na grapes. Meron kasi ako doon sa likod ng bahay namin. Green na green na grapes. Ito binigyan ako ng kaibigan ko ng black grapes. Kaya yan ilalagay ko dito. Diba? Para pag summer, pwede kaming kumain dito ng mga kaibigan ko. Alam mo kung anong pangarap ko? Makapunta yung 2 kapatid ko dito, yung babae. May awa si Allah. Kasi yun, busy pa kasi yung mga yun eh.
Dahil may mga apo na yun. Tapos yung isang kapatid ko kasi may apo na maliit pa, mga siguro 2 years old. Nag-aaral pa yon. Kasi nga nabuntisan niya siya. Kaya nag-aaral pa yung nanay nun. Ewan ko ba bakit ang mga bata ngayon iba na, no? Namimiss ko nga pala si Mama Tunya. Mama Tunya, namimiss na kita. Dalawa na lang yung natitira sa mga auntie ko. Sa mother side. Si Mama Ed. Hi Mama Ed, kumusta ka dyan? Ingat ka palagi. Tapos si Mama Tunya. Hi Mama Tunya. Ingat kayo dyan. Sila dalawa na lang yung natitira. Tapos sa father side ko naman, isa na lang yung uncle kong natitira. Lahat po magkakasama na sana sila doon. Diba? Ang hirap, no? Ewan ko ba?